Hello guys, good afternoon or good evening. Good evening dito kasi 9 o'clock and 15 minutes in the evening na. So ngayon, kanina kasi guys, pumunta pala kami sa Helloo supermarket kasi namili kami ng mga food allowance. Alam mo na, stay at home. Wala pa kasi akong work life hanggang ngayon. Kasi sa work ko kasi, hindi pa kami pinapayagan ng government dito sa bansang Saudi Arabia until matatapos ang pandemic dito. So, hindi ko pa alam hanggang kailan. Siguro mga 2 or 3 months from now. Inshallah, kalas masarap. So, kanina rin may naisip ako. Kasi nagtatabaan niya, kailangan ko na ng fitness or mag-exercise. Naisip ko, bumili ako ng hula hoop. Dati meron kami, kaya lang inuwi na lang kasama ko kasi umuwi siya, dinala na naman. Kaya bumili ako. Na-unboxing natin ito. Unboxing sa hula hoop. I need this very much. Okay. Samahan niyo ako. Minute. Unboxing. Oh, ito pala itsura niya. Tarang. Get the hula hoop into motion around your waist if you can take it going for more than a few seconds. Work on your basic technique until you've got more stamina. Position your feet a little wider than shoulder width apart. This gives your hips plenty of room to move and improves your balance. Take a short hop into the air. Make your first 2 or 3 jumps as small as you can. You should just barely leave the ground with each move. Keep your hips moving as you jump into the air. If your hips stop rotating, the hula hoop drops to the ground. So increase the height of your jumps until you reach the perfect balance of hang time and hoop spinning. If you go too high, the hoop will drop below your hips and catch around your ankles. Ito siya wayo ganyan. Ito siya. See? Let's try it. Prepare. Choose suitable equipment and exercise with the reference of these icons and set your goals for optional classes. Okay, let's do this. Hula, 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 hop. Hula, hula, hula. Okay guys, setting up moment. Ito yata. Ano ba ito? Paano kaya ito? Kunti na lang guys. Oh yes! This is the final. Final hula hula hoop.
Hirap pala. Ouch. Ouch, wait. Hirap. Hindi ko may luck. Paano ba ito? Hindi ko kaya. Ang tigas. Agoy. Ang hirap naman. Ang bigat. Oh no. Paano ba ito? Hindi ko kaya. Wait. May matigas. Then, sa klolo. Tatanggalin ko na naman. Kailangan ko tanggalin isa-isa dito. Yun. Dito sa ilalim. Guys. Yes. Perfect. Yay. Ay, ang sakit sa braso. Yan siya. Yes, thank you so much. It's done. Ayan, bilog. Nakabilog na ako. Ang laki nga. Pwede na rin. Pwede palang liitan. Pwedeng bawasan ng isa. Bawasan ko nga. Pwede pala. Kaya ang bigat. Hindi ko na kaya. Okay, thank you. That's all. Sana manutunan kayo. Let's do exercise. Bukas papakita ko sa inyo. Bye-bye. Well, dito na siya. Bukas malahog na ako. Mabawasan ko yata ito kasi sobrang laki. Or normal lang talaga. Dati may hula hoop kami sa kasama ko, hindi sa akin. Yung sa kasama ko Indonesia. Tapos, ano yun eh. Ganito din yata. Kailangan nung umuwi siya, hihingi na ng isang kasamang Pilipinas. Inuwi niya na rin. Tinanggal niya isa-isa. Kasi para sa mga apo niya. Ang ganda kaya ang hula hoop guys. Okay, that's all for today. Thank you. Ang bata ko. Bahala lang ang bata. At least, kasi boring sa bahay. Wala akong mapagkaan. Ang pangin nagagawa ko, sasayaw, maglalakad-lakad, jumping exercise, tapos ito na ulit.